Hi, ang pag-uusapan sa topic na to ay isang example ng projectile. So, ito, yung problem natin. Meron tayong tao na nakapatong sa isang 15 meters tall na building. Tapos, tinapon niya yung bato sa initial velocity natin na 30 meters per second at yung angle natin ay 33 degrees above horizontal. So, pwede natin i-ignore ngayon yung air resistance natin at makalculate yung maximum height above the roof reached by the rock. So, kung ito-drawing natin siya, ito yung gusali natin. Tapos, ito naman yung tao. Tapos, ito yung ano niya, tinapon niyang bato hanggang sa dumating siya sa tupa. So, ito yung ground natin. So, sinabi dito na yung velocity natin ay 30.0 meters per second. Tapos, ito naman ay 33 degrees above horizontal. Ito yung horizontal natin. So, 33 degrees. Tapos, 15 meters itong building natin. So, ngayon, hanapin natin sa letter A ay yung maximum height or yung nandito. Kung kailan nandito yung rock natin. So, para mahanap natin yan, kailangan muna natin yung time. So, for letter A, meron tayong fact na yung velocity natin along y-axis at maximum height ay 0. So, pwede na lang natin siyang i-substitute sa formula natin. Formula natin nito ay itong v sub y equals to v naught sin alpha naught minus a sub y t. So, magiging 0 na lang to kapag i-substitute natin. Tapos, ito ay magiging v naught sin alpha naught minus a sub y t. So, tapos, i-transpose na lang natin itong v naught sin dito sa left hand side. So, kaya magiging negative v naught sin alpha naught equal to negative a sub y t. So, yung time ang hinahanap natin dito. So, ang mangyari, divide natin both sides by negative a sub y, negative a sub y. So, ang t natin ay equal siya sa v naught sin alpha naught over a sub y. Ngayon, meron tayong mga value dito. Yung v naught natin ay equal siya sa 30 meters per second. Tapos, yung alpha naught naman natin ay equal lang siya sa 33 degrees. So, i-direct substitute na lang natin siya dito. Ang t natin dito ay 30 times sin 33 degrees over 9.8. So, kapag i-calculator natin to, ang makukuha natin ay 1.67 seconds. So, ito yung time na iti-take para makarating yung rock natin doon sa maximum height. Ngayon naman, gagamitin naman natin yung formula ng y component ng height para makuha natin yung height natin. So, ito yung formula natin. Y equals to v naught sin alpha naught t minus 1/2 a sub y t squared. Tapos, isa-substitute natin yung nakuha nating time dito sa t natin. So, meron tayong 30 sin 33 times 1.67 minus 1/2 times 9.8
times 1.67 squared. So, kapag i-calculate natin yan, ang makukuha natin ay 13.6 meters. So, ito yung maximum height na naabot ng rock na tinapon ng man dito. So, ayan ang problem na nakuha natin dito sa letter A. Ngayon naman, letter B naman na tayo. Kukunin natin ang magnitude ng velocity natin bago man siya mag-strike sa ground. So, meron tayong formula na V equals to square root ng V sub x squared plus V sub y squared. So, para makuha natin tong magnitude ng velocity natin, kukunin muna natin itong x component ng velocity at yung y component ng velocity bago natin ma-plot ito sa formula na to. So, bago tayo mag-proceed sa problem na to, kailangan may i-introduce lang ako na distance. Mula sa kinematics natin, ang ibig sabihin nitong x minus x naught ay distance. Tapos, itong pwede rin siyang maging range. Tapos naman, itong y minus y naught, pwede siyang maging height. So, magpo-proceed na tayo ngayon. Solve muna natin itong v sub x. So, meron tayong formula ng v sub x na v naught cosine alpha naught. So, i-substitute na lang natin tong initial velocity natin na 30, tapos yung angle natin na 33 degrees. And kapag i-calculator natin siya, makukuha natin tong Vx natin na 25.2 meters per second. Ngayon, sa Vy naman tayo. So, V sub y ay meron tayong formula dito mula sa linear kinematics natin na v sub y squared equal to v naught y squared minus 2 times acceleration times y minus y naught. Kaya itong ginamit natin at hindi yung merong time kasi wala tayong time na kukunin dito kasi habang nasa hangin siya. Hindi natin alam dito kung hanggang kailan siya nasa hangin. So, given naman tayo na itong height, ito, pwede na natin itong gamitin para sa Vy na to. So, ngayon, kapag i-square root natin both sides, ang mangyayari ay V sub y equal to positive, negative square root of V naught y squared minus 2a sub y times y minus y naught. So, alin kaya dito sa positive or negative ang kukunin natin? So, since along y-axis natin, ang rock ay pababa. So, ibig sabihin, itong negative ang kukunin natin. Negative square root of itong v naught y natin, ang formula natin dito ay v naught y equals to v naught sine alpha naught lang yan. So, i-substitute lang natin to siya dito. V naught sine alpha naught squared minus 2 times 9.8 times negative 15. Kasi pababa yung object natin. Kaya negative 15 siya. So kung i-substitute natin lahat ng mga bagay natin dito, v sub y ay equal to square root of 30 sine 33 squared minus
2 times 9.8 times negative 15. So, kapag i-calculate natin to, makakakuha tayo ng value na negative 23.7 meters per second. Ito, meron na tayong velocity along y-axis. So, ngayon naman, gagamitin na natin ang formula natin na to. So, ngayon, v equals to square root of 25.2 squared plus negative 23.7 squared. Kapag ipa-plot natin sa calculator to, makakakuha tayo ng 34.7 meters per second. So, ito yung velocity ng rock natin before siya mag-hit sa ground. Dito naman tayo ngayon sa letter C na problem natin. Ang hinahanap naman dito ay yung horizontal range natin. Pwede siyang, nabanggit natin siya dito kanina na x minus x naught. So, ayan ang hinahanap natin. Pero, bago mangyari yan, kailangan muna nating hanapin yung y equals to 0. So, at kailangan muna natin hanapin yung time natin at y equals to 0. Time equals to, pwede natin gamitin yung formula natin dito sa linear kinematics natin na y equals to y naught plus v naught sine alpha naught times t minus 1/2 a sub y t squared. Mangyayari dito ngayon ay 0 yung y natin. Tapos, ang y naught natin ay 15 plus 30 sine alpha naught na 33 degrees times t minus 1/2 times 9.8 t squared. So, kung i-transpose natin lahat ng mga to sa left-hand side dito, ang mangyayari ay 1/2 times 9.8 t squared minus 30 sine 33 t minus 15 equals to 0. This time, familiar tayo sa equation na to dahil meron tayong t squared, tapos t at yung 15. So, parang naging ganito yung form niya. A x squared plus bx plus c equals 0. So, pwede natin gamitin lang ulit yung quadratic formula natin dito para makuha natin itong t. So, ang a natin this time ay itong 1/2 times 9.8 and yung b natin ay negative 30 sine 33. Tapos, yung c natin ay itong negative 15. Meron tayong formula para sa quadratic formula natin ay negative b plus minus square root ng b squared minus 4ac all over 2a. Kapag ipa-plot natin ang lahat ng mga values natin dito, makakakuha tayo ng dalawang t. Ang isa ay 4.08 seconds at ang isa naman ay negative 0.7
49 seconds. So, iiwasan natin tong negative number kasi walang time na negative. So, kukunin natin tong 4.08 seconds para magamit natin siya sa formula ng range natin. So, meron tayong formula ng range na x equals to x naught plus v naught cosine alpha naught times t plus 1/2 a sub x t squared. Meron tayong fact na ang a sub x natin ay equal to 0. So, i-crush out na lang natin to. Kaya, tapos ang range natin ay ito, ililipat natin dito sa kabila para maging x minus x naught equal to v naught cosine alpha naught times t. Tapos, direct substitution na lang ang mangyari dito. Kaya, 30 cosine 33 degrees times yung time na nakuha natin dito na 4.08. So, ang x minus x naught natin kapag ipa-plot natin to sa calculator ay 102.7 meters. So, ayan ang sagot natin para sa letter C.